Yan po. Tignan mo yung taba ng belly natin. Sarap yan. Hello mga kawigil! Welcome back po sa channel natin. Miss na miss ko po ito, yung Family Mukbang. So ngayon po, ang pagsasalawan po natin ay meron po tayong paksiw na belly bangus. Ito po, luto po sa paksiw. Masarap po yan. Luto ni Honey Best. Tapos meron po tayong JOLLIBEE style na fried chicken wings. Ketchup, nandito pa yung gulay, niwalay na. Yung sabaw. Saka ketchup natin rin siya. Yan, bago po tayo magsalo-salo, pray po muna tayo ha. Ama, maraming salamat po sa pagkain pinagkaloob niyo po ngayong araw nito at maraming salamat po sa mga buong araw na kaligtasan, sa mga viewers po na patuloy po sa amin sumasalo po sa isang kabagkinan. Nga po yung lagi po kami magiligtas sa araw. Maraming salamat po ma. Pasama dalangin sa inyong tunal na sa oras to ng pagligtas. Amen. So yun. Hugas na po tayo ng kamay Kamay. at mag-mukbang na po tayo. Sige. Ito na tayo. Nak. Yan, thank you, Nak. Uy, belly yan eh. Sarap yan eh. Bili yan eh. Oh, ingat sa tinik na ha. Yan po. Tignan mo yung taba ng belly natin. Sarap yan. Sige mo na. Unang subo. Unang subo po para sa inyo. Kanim. Ang sarap. Pamatong sabaw na. Ano. Paksiw. Natin paksyon. Talagang malakas po sa kanin kapag itong sabaw na to eh. Yun. Ay, sabaw niyo. Miren. Anak yan, mas masarap. Ano pa? Yun pa. Yan po. Ketchup. Miss ko yung lasang ganito. Tapos gulay. Thank you po. Salo-salo po tayo. Gulay kayo dyan. Kain po Sige. tayo. Kinsay gulay. Thank you po. Healthy. Yan. Kain po tayo. Ay. Ay. Thank you po. Belly. Oh, sarap. Sarap ng sabaw naman. Pansin niyo po, hindi ako nakain ng belly, kaya swerte nila. Thank you. Nang taba. Oo. Wow. Ingat sa tinik ha. Ako na naman nagsasabi pero ako matitinik mamaya. Lasa po ng chicken. Marinated po kasi rin yung chicken po natin. Kung lakas sa kanin nito. Sabaw pa lang ng paksi, ulam na. Wow. Wow. Yung sobrang lambot na. Yung may tinik ko. Si Ate rin sa abangan nyo. Saan? Isasaw-saw niyo yung chak sa ketchup. Tatanggal ko pa muna yung tinik eh. Sarap ang combination. Si Ate yan tsaka yan. Ketchup. Kahit saan. Lalo na sa sinigang. Ketchup army. Sinigang talaga. Sarap pa. Ang taba, ang sarap. Grabe po yung taba ng bangus. Talagang ano eh. Wala akong Seven? ma-comment. Ingat pa lang talaga at napakatinik. Tinanggalan mo pa ng tinik kanina, no?
Para hindi ganun kahirap kainin. Sa gulay po, lasa mo na rin yung ano eh. Yung pagka-fishy, no? Yung ano ng bangus. Oh my God. Matnak ha? Gusto ko yung ganitong timpla po ng chicken. Stop. Ano, sino gusto ng ano, oh, ayun po. Kuha na po. Belly yun. Grabe yung taba ng belly na to. Grabe. Okay. Pag nagluto po kayo nito, mahina lang po ang apoy. Para hindi mo nasisira yung belly niya, yung ano, yung pinakataba ng belly. Po. Grabe. Gulay. Mama, favorite niya ito. Grabe yung nag-aagaw ho yung ano, yung asim, tamis, yung alat ng ano, bangus belly po natin. Dahan-dahan ng pagkain. Sarap. Ingat-ingat po tayo sa paglabas po natin. Alam niyo naman na sobrang dami na ho talaga na nagkakasakit ngayon. Even ho sa mga kamag-anak namin, mga kakilala namin, pamilya po namin, sa mga malalapit na kaibigan, lahat po sila nagkakaroon na rin po. Kaya sobrang ingat po. Good luck po sa amin. Bukas po ay ano namin, second dose po ng aming saksak sa vaccine. So sana, siyempre nag-aalala rin po kami. So di ko namin alam kung physically fit po kami. Eh sana po, patnubayan po kami ng Diyos para malagpasan po ang lahat. Lagi po tayo magpe-pray at magpasalamat po sa Diyos sa mga araw na nabuhay pa rin po tayo. Sa bawat umagang nagising po tayo, pasalamat po tayo. Isang ano na po yun, isang Blessings. At sa mga may tinamaan ng sakit na ito, pagaling po kayo, Kaya po yan. kahit lang po. Bawal po muna mag-diet ho. Puro laksan nyo ho ang kain nyo. Huwag po muna kayo magdadad ngayong pandemic po. Importante may panlaban po tayo doon sa ano, sa virus na yan. So ibig sabihin, pakalimutan ho natin muna yung figures po natin, no? Yung figure natin na kasi mataba tayo. Hindi po. Kainin nyo po muna kung ano po yung dapat kainin. Laksan nyo po yung kain nyo. Immune system. Panlaban po. Yes. Wala ko na ambag din. Nakpengin pa ang belly. Grabe ang bell. Ay, belly bangus. Dahil sa inyo ang belly. Kasi alam niyo naman ho, yung mga nagda-diet, may hina ho immune system niya kasi siyempre kanti lang ho kinakain yan. So, depende sa kung maganda yung ano, yung pagkain yung kung tama yung Proper. platter yung ano. Pero pang rin naman sa nagda-diet, siyempre isang beses lang kumakain o kaya konti lang talaga kumakain. Belly. Wow. Belly. Thank you. Sarap. Oh, Swerte nila kapag ako kasama. ano ka? Ingat sa tinig ha. Belly na, Christian. Thank you po. Sobrang sarap. Sibuyas at bawang mo nanonood eh. Sarap. Saka yung luya po. Namimiss ko si mama kapag ganito ulam. Kasi taga-himay yun eh. Ang bata pa ko. Sarap sa ketchup. Oo. Di ano ka na. Ketchup Army ka na rin. Army. Kulay red na pala, Army. Ano ba kulay nun? May kulay pa ba yun? Violet po ata, purple. Ah. Lavender. Ibang army po ito. Pasensya na po. Baka may magalit sa akin.
May nabasa akong joke. Ito joke lang ko naman, no? Yan! Yung ano, nagsabi, may nabasa ako sa Facebook. Ngayon daw, natatouch daw siya ngayon. Kasi ngayon, kapag, dati raw, pag may ubo si Pungka, ang nag-aalala lang sa'yo, nanay mo. Ngayon daw, kapag meron ubo si Pungka, nag-aalala na yung buong kamag-anak mo. Buong bayan na. Concern na yung buong barangay mo. Concern na, pati munisipyo. O, natatouch daw siya. Ilang ko yung pampag-good vibes lang ba sa mga naranasan natin. So, natawa ako doon sa nabasa ko. Very. Buong barangay na daw yung nag-aalala. Natouch daw siya. Sobrang ingat po ho. Wala naman pong talagang importanteng pag na lumabas po. Wala, hindi maiwasan talaga. Talaga bumabaksaw ekonomiya natin. Kung yan lang po ay kung mayaman lang po ang bansa natin, kaya pong suportahan ng gobyerno, ang bawat pamilya na susuplayan ng pagkain, madali po natin paglalabanan eh. Kaya lang hindi po talaga eh. Kasi ganon din eh. Magkukulong sa bahay, ilalakdown lahat talaga. Tapos, baksak ang ekonomiya, walang makakain lahat ng tao. Lalo rin ho. Kaya siyempre, binabalance din ho nila. Hindi po madali ho ang lahat eh. Sa mga may kaya, yun eh. Mga may kaya, madaling sabihin, kailangan lockdown yan. Kasi meron ho tayo nakakain. Kami ho, mapalad kami. May nakakain po kami. Online po ang aming, although hindi naman ganun kalaki, pero kaya naman ho sa pagkain sa pang-araw-araw. Although, kasi online po yung trabaho namin. So, hindi po kami epektado kung tutuusin, di ba, Rinsay? Kaya mapalad pa ho kami. Paano ho yung iba na sa labas po yung trabaho? As in, yung kailangan personal yung imi-meet mo. Ganun. Diba? Madaling sabihin na lockdown. Kahit kami, gusto namin lockdown lahat. Madali yung Di paano naman ho yung walang makakakain, di ba? Kaya babalance din po natin. Parang sabi na doon sa yung mga against po doon sa opinion ko lang po yun. Yung ganun lang po. Kaya dahil dyan, shoutout po Vincent, kay paring Vincent Peregrino at kay Maring Grace at sa dalawang angels niya, siyempre sa ate Cherry ko, sa kuya Rico ko, kay Ruth ng Just Lapam, kay Mami kay Honey, Rio, kay Bon, at sa mga bayaw ko, hipag ko, at kay Angry Grandma, siyempre, kay Mama Linda rin, aking biyana, maraming salamat po sa pagsuporta. At sa inyo po mga kawigan, sa walang sawa pong suporta, sobrang salamat po at pasensya na po ko at nagiging madaldalan naman po ako. Kain po tayo. Mingi po ako ng dispensa sa inyo. Sarap. Shoutout po sa inyo lahat. Maya-maya po magsa-shoutout na rin po si Anibes. Oh no. Sarap po. Marami bumabaksak na negosyo po ngayon. Sobra, dami. Thank you po. At kami po, lahat po ng kayamanan namin na-invest na po namin. Wala naman natira sa amin. Wala pa rin nung nangyari. So, back to zero ho kami talaga, kung tutuusin. Grabe ito ba? Back to basic. Sa tingin tapat. Sarap. Ito. Ngayon, kung gusto mo pa, chicken na kayo pa. Tawag mo ka ate. Ate, nagpaalam naman ka mo. Hindi, kain mo na. Hindi mo. Oh, nahihiya ka. Love kita eh. Hindi. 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 Slab kita. Hindi. Papaslog ka na, hati kayo, ate. Ate. Sharing is caring. Aling part sa'yo? Sharing is the best. Alice. Ito, ibibigay ko na ito kay Anipes kasi gusto niya po talaga to. Itong Kasi love bangos. niya. Kasi love ko rin po siya eh. Hindi ko siya pwede pagdayitin. Sige, continuous ko na lang po mamaya yan. Sige. So, shoutout na po tayo. Shoutout ka na. Shout out Ray Cabrera.
Kane Dove ng Aya Talisay, kay Noli Banting ng Bataan, Hello po. Annalyn Basadre Padura family from North Cotabato, Denise Maye Makay ng San Carlos City, Pangasinan, hello po. J. Ann Bulacan, kay Bangtan Soulmate, kay Julio Doms, hello. Ano po? Kristen Mervin, GJ Belen, Ginalyn Andres, hello anak. Marcelania, Melissa P. Rona May Blanco, Raquel Meling ng Katipunan, Arakan, North Cotabato ng Mindanao. Thank you so much po. John Huel Olmedo, thank you so much po. Kay Clyde Divar, thank you so much po. Mea Nicolay Perez and Maribel Reyes. Yan, thank you so much po. Thank you po. Sige po. Marife Damaso ng California, Elizabeth Villaluz ng Milan, Meds Lorente ng Santo Tomas, Batangas. Hello po kay Ian Pabo, Chingrelia Alinor Emba ng Cotabato City, kay Manfred and Wences Pistats ng Austria, Cyrus Magat, Alan Supan from Chicago, thank you so much po. Lolita Macalindo, Gina Rosales ng Torrijos, Marinduque, Jonard Velasco, happy birthday. Kay Zairus Bautista sa September 17. Wala pa. Monalyn Abiertas Lianeta, happy birthday sa anak niya sa September 18. Zane Ian Anunuevo. Happy birthday. Thank you so much po, Aldrin Anthony Paruganan. Anita Murphy, hello. Mark Gonzalez, Yuria Eli ng Tokyo, Japan. Lizelle Talvan Tabaransa ng Caloocan. Apple Ganancial Ciodena. Losa Calderon family, Aga, family Rojas, and family Calderon. Shout out sa Bicol, May Kawayan, Libmanan, Camarines Sur, Jundelin Bacus, Pahayak ng 13 Martires Cavite. Shaira Riego Maripil Atojas sa Bulaw ng Taguig. Kay Oni Bautista, shout out happy birthday sa apo niya na si Janelia Rain. Aileen Roasol ng Isabela, Marlox J. Marks ng Talisay, Cebu, Stephen Saco Lanterna, Kyler Adam David Pineda, Baby Judy Ann, Age Lek Dagria Latumer, Ronald Diocades Mejilano. Hello po. Yan, hello po. Hello po. Maraming salamat sa inyo. Natapos na naman po yung isang masarap na mukbang natin. Siyempre, maraming salamat sa Diyos sa binigay na pagkain at maraming salamat sa Diyos at nagkasama-sama ulit tayo sa isang mukbang, isang habagkain at maraming salamat po sa inyo mga kawigil. At tandaan nga pala ng mga tatay na katulad ko, wag po kayong susuko sa buhay, lalo na po ngayon. Alam po, mahirap po. Pero tayo po ang inspirasyon ng mga anak po natin. So, bawal po sumuko ho, mga tatay. Laban lang po tayo. Maraming salamat po mga kawigil. Kaya, bigla na lang mawala! Kung nagustuhan nyo po ang mukbang namin, please subscribe at turn on notification bell para ma-notify kayo every mag-upload kami ng bagong video.